Okay. Kumusta kayo ulit, mga kaibigan? Ngayon ay ang susunod nating tutorial is tungkol pa rin sa ating drawing tools. Ito ay ang region. Okay? Okay? So, sa mga nakaraan nating tutorial, napag-usapan na natin ang line, polyline, circle, arc, rectangle, elliptical arc, hatch, at spline CB, construction line, array, multiple points, divide, and measure. Ngayon naman, ang ating pag-uusapan ay ang ating region. So, ang sabi dito, convert an object that closes an area into a region object. So, region are two-dimensional areas you create from closed shape or loops. Closed polyline, line, and curves are valid selections. Curves include circular area, circle, elliptical arc, ellipse, and spline. You can combine several regions into a single complex region. Okay? So, ganito siya. So, gawa tayo ng mga objects. So, subukan natin maggawa ng line. Yung line command lang. Tapos region natin. Kung sakaling pwede. Pwede pala. So, ginawa niyang buo. Okay? So, ganito yan. Okay? So, halimbawa, pagsamahin ko to. Yan. Ilagay ko rin to dyan. Okay. So, yan. Pag click mo, LS ka. Yan. So, ang nakikita mo ay circle. Ngayon, para maging buo yan o region is command region. So, region. Yan. O REG. Okay. Ang command natin is REG. Okay.
palakihin natin. Okay. Right. Okay. So, ang command is reg. So, ganun din. Parehas dito sa command line, saka doon. Okay. So, dito tayo. Okay. Reg. Paano kung yan. Sabi niya, select object. So, di ba, sandali LS ka muna. Nakita mo, polyline, sabi niya. Circle. Polyline. So, ngayon, command tayo ng region, right? Okay. Enter. So, sabi niya, 3 loops extracted, 3 region created. So, ibig sabihin, LS, ayun, region na siya. Okay? Region. Okay? Region. So, ayun, right? Nakita nyo, pag kukuman kayo ng region, ay walang ibang option. So, hindi na nilalagay. Pero, ang region ay merong mga option. Meron siyang, pagkatapos mo siyang i-combine, ay pwede mong gamitin ang mga option na complex region, union, subtract, or insert. So, pwede kang mag-insert, pwede kang mag-union, subtract. So, basta ganun. May mga option yan. So, mamaya, ipapakita ko sa inyo kung saan nyo makikita yung option na yun. So, kopyahin ko muna to para hindi na ako gagawa. Okay. Ang unang option natin is union. So, ngayon ay mag-command tayo ng union. Union. Okay. So, piliin mo lang lahat. Kung gusto mong i-combine lahat, union, then enter. Diba? So, ganyan ang union. So, bago ko makalimutan pala, pwede kang gumamit ng dalawang command para malaman mo kung ano yung property ng mga yan. So, pwede yung ls or list command. Okay. Nakita mo, yan yung mga kanya. Region, layer 0, space model. Ayan, mga yan. Model space, ayan. So, handle, 2E4, area. Ayan, mga yan. Pwede rin yung mass property. Mass prop. Select mo. So, ganun din. Lalabas yung area, perimeter. So, parang yung list property rin. So, ganun po. Ngayon, kopyahin natin ulit ito. So, kanina, ang ginamit natin is union. So, ito,